What's up guys? JUEGZ here and family! In today's video, magkakabit tayo ng car accessories ng ating Toyota Raize! Let's go! Natin paglagay ng ating rain visor ay alcohol and towel. So pupunasan natin para matanggal ang dumi na nililipitan ng ating rain visor. Oil and dumi. Yan. Ito ang ating rain visor para sa ating Toyota Raize. Tape niya ay 3M. Gawin natin gagawin, sukat muna natin. So makikita natin may guide siya dito. So dito siya ilalagay. May control din siya, may umbok. So sukat natin. So gantong kalalabasan niya, ilagay natin. So, hindi pa natin tinatanggal ang adhesive tape. So kagaya nung napanood natin sa sa YouTube, tatanggalin lang muna natin this konti lang, portion lang, bago natin siya totally guys. Ito lang, and pupush natin natin ito. So para may adjust pa natin in case na hindi tayo tagay. May adjust natin. Dulo-dulo lang. Pupod lang natin, palabas. Palabas, para mamaya pag-hila natin. Ganun din dito sa kabilang dulo. Yung ganyan. Yan. So hindi pa natin totally ididikit kasi susukatin na natin dito sa ating sakto. So since okay na, hilahin natin. Then push. Hila push. Second seat. Meron din siyang guide. Kung makikita niyo, may guide siya. Dalan dito sa umbok dito. May anak ko. So, katampuan natin. Sisa. Sisa. Meron tayong sisa. Mando na. Pagpindin natin. Ay, pandikit ko. Pandikit. Oy, kaway. Kaway mo sisa. Nakakatulong ang ating rain visor pag may, syempre pag may ulan, tapos wala tayong aircon, mainit, pumasag natin ang konti yung para pumapasok ang hangin eh hindi nagbumoy sa loob, hindi tayo mababasa. Rain visor, hindi mababasa. Pag nakabukas siya lang na umuulan, wala tayong aircon, ibukas natin, so papasok ang hangin, hindi papasok ang tubig. Yun ang purpose ng rain visor. Tapos, pag mainit naman, ganun din. Mapark tayo, mainit. Buksan lang natin. So, Siwang. nag-ventilate ang hangin. May Hindi siwang. maiipon sa loob ang init.
Kami na Mateo. Rain or shine. O, alam nyo na guys, mga kids, alam nyo na kung anong purpose. Alam mo na, alam mo na. Yes. So, ganun lang ulit. Lagyan natin ng palabas, kaunti lang para set lang natin this guide. So, kaalay siya kasi may guide siya. Ano? Bye-bye! Bye-bye na!